everyone! Good morning! Ako nga po pala si Marites isang naturopath practitioner. Bibigyan ko lang kayo ng healthy tips paano magpaganda ng buhok at magmukhang bata. Yan yung mga gusto ko i-share sa inyo. Sa mga hindi po nakakapagtanong, 47 years old na po ako, may 3 akong anak, at malalaki na din naman. So, ang sikreto ko una, sa aking hair, gumagamit po ako ng ZYNERGIA products. Ito po siya. Yan, yung repair. Yan po yung ginagamit ko sa aking hair. Makikita nyo po, meron siyang shape, nagko-curve. Then, ang ganda na po ng haplos niya. Bumabagsak po yung buhok. At yung hair color ko, dati hindi po siya nakikita. Parang napaka-dark. Pero ngayon, nag-light na. Tsaka parang nagiging natural na siya. Yung bagsak ng buhok niya, lahat na. Pati yung mga sira, unti-unti siyang na-address. So, yung una nating ginagamit is yung tinatawag na serum. Ito po siya. Yan. Ito po yung serum. So, ang serum, siya yung una mong gagamitin. Una, i-apply mo siya dun sa hair mo. 1 hour before po ako bago maglagay. 1 hour before na maligo ako. Kasi, syempre, pag nag-work ka, wala kang time na masyadong mahaba para i-apply ito sa buhok mo. So, ang ginagawa ko po, kukunin mo po yung serum. Then, ipatak mo lang po sa kamay mo. Then, i-massage mo po siya sa buong hair mo. Para din po itong oil na ang bango-bango. Masarap po siyang amuyin. So, pag in-apply mo siya, i-rinse mo lang. Then, i-massage mo po yung scalp mo para ma-relax. At the same time, ma-address niya yung mga hair na namamatay, nasisira. Then, lalo siyang magiging soft. Then, after 1 hour na maliligo na ako, ginagamitan ko naman itong shampoo. So, mapapansin mo yung shampoo niya is bar. So, pag in-apply mo si shampoo bar, hindi siya katulad ng iba na sabon na madali siyang matunaw. Actually, ito, matigas, matagal siya matunaw. Pero, once na nilagay mo sa buhok mo, mabula po siya. After na, nilagyan ko po siya ng shampoo, syempre, i-massage mo pa rin lahat buo para maging fresh yung amoy ng buhok natin. At the same time, maalis yung mga dumi-dumi dyan. So, sa susunod, lagyan naman po natin ng conditioner. So, after ma-apply ang conditioner, syempre, dapat yung conditioner at least 5 minutes para mas maging soft yung buhok natin. After natin malagyan yan, tsaka ko pa lang po siya binabanlawan. Ang maganda, once na binanlawan mo siya, ang presko po ng pakiramdam. Kasi, lalo na itong conditioner, chamomile po siya. Ito, chamomile. So, ang pakiramdam nito, may pagka-mentol. Kaya nakaka-relax. Alam mo yung sobrang init ngayon, tapos naligo ka, ang sarap ng pakiramdam. So, ito po yung mga sekreto ko sa aking buhok. So, makikita nyo lang po ito sa ZYNERGIA lang. Salamat!